Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel! So, for today's video, may gagawin akong alam kong hindi naman na ito kakaiba at hindi naman na ito bago sa inyo. So, kung gusto mong mapanood, just keep on watching! So, kung naalala nyo, siguro mga ilang buwan nang nakakaraan, yung CONSUKA, Conditioner plus Suka. Okay guys, wala nang patumpik-tumpik pa. Let's do this, guys. Ayan guys, na-mixa natin yung conditioner at suka. I-apply na natin yan sa buhok. Meron akong disposable gloves. Ito na siya, guys. Apply ko na siya sa buhok ko.
Leave for 30 minutes. Bale, may ano na tayo ngayon, 38 minutes, 10:38. Bale, mga siguro 11:08 ka. 11:08. Okay, sige guys. Update ko kayo mamaya pag nabanlawan ko na siya. Or bago ko siya babanlawan. See you! Time check, 11 o'clock in the morning, guys. 8 minutes na lang. Gusto ko nang makita yung result. Huwag nyo nang pansinin nyo na. Tinatakpan ko kasi kanina, hindi ko siya matakpan. So, yun guys, malapit na po. 2 minutes na lang. Mag-ready na ako para sa, alam mo na, maliligo na ako para mabanlawan na at makita natin kung ano ang result ng ating D.I.Y CONSUKA. Update ko kayo later. A few moments later. And I'm back, guys. Tutuyuin ko lang yung buhok ko para makita natin kung ano ang result ng ating CONSUKA. May electric fan ako dito, so dito ko na lang patutuyuin yung buhok kasi wala naman akong blower. Pinanlawan ko siyang mabuti para mawala yung amoy suka. In fairness, malambot. Patuyuin ko lang siya guys, balikan ko kayo. A few inches later. Ayan na guys, ang resulta. Napaka-smooth niya. Pero basa pa kasi. Kaya hindi pa makita masyado yung result na talagang result. Di ba talaga? Ang ganda. Very nice, very smooth, and para kang nagpa-hot oil. Wow! Napaka-smooth. Oh. Super smooth. And yung bangs ko, umaayon talaga siya. Oh, diba? Kasi, pagtapos na akong maligo, yung bangs ko, ganyan-ganyan siya, ganyan. Tignan mo, bagsak siya. Medyo mahaba na nga siya. And that's the result, guys. Sobrang smooth. Hindi amoy suka, amoy conditioner siya. Tapos, bouncy. And, ayan, oh. Ang ganda-ganda. At yung bangs ko, kung naalala nyo, sabi ko kanina, tirik-tirik yan, ganyan-ganyan siya. Tirik-tirik. Pero ngayon, ang ayos niya.
Feeling ko para akong nagpa-relax, nagpa-hot oil, ganun, sa sobrang lambot. Ang lambot talaga niya. And that's it for today's video. I hope you enjoy it. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, please subscribe, like, comment, and share. And please don't forget to click the notification bell down below. Thank you for watching. See you to my next video. Bye-bye. Be good.